nandito po tayo sa SM. Naghahanap po kami ng washing machine. So, samahan nyo ako. So, eto na guys, yung mga washing machine nila. Ang hinahanap ko po ay yung mga automatic. So, yung pinakamura po, ang maganda din to. Ito yung pinakano nila. Pero ito maganda, inverter. Inverter siya. Ayan siya. So, ayan. Excuse me po. Huwag kayong istorbo dyan. Yan yung mga automatic nila. So, ito sobrang laki na. Ayoko na. Malaki na talaga siya. So, doon ako pipili. Yung sa single lang. So, ito na yung napili ko. Wait lang ha. Tingnan natin. May free na din kasi. Oo, pwede lang. May card fee. So, may kupon ba na? Sa NGERA. Sige, pandilog na dito. Kung pilay pa-charge ninyo dito. Iwan mo sa kanan. Within the city mong good, ma'am. It's 4,500. Depende sa item. Doon naman kayo na sa akin. G. Oh, Mahalan na mo. Pwede rin siya 3-sticker. pwede rin ba ni Tracy? Oh, pwede na. Ipasagan lang nila. Ayan po guys, nandito na po tayo sa bahay. So, unboxing po tayo ito. So, wait lang po. Samahan niyo ako. Yan guys. Ang ganda. Say, Goy! Say doon! O, saan ninyo, Ben? Yung sa karton. Tempa. Mugani din. Awan sa day ni. Ay sus. Ito yung ilaw. Ano ba yan? Ayan, mao naman day na. Oo, maog. Balik na sa table. Ayan. Ayan ho siya. Ayan siya. Ayan na guys. So, ayan. Ayan siya. Ito yung ano niya. Ayan na, bak ha. Ito yung host niya. Bida na, Joy, batang tingog ang akong... Pagawan natin, pagawan. Ayaway. Pero sa baba. Kani mauni siya dire. Nakawin na pa-play na. Yan na ipa-play. O, Dax, o. O, ang kanina lang. Ayan, ganyan na siya. Tapos, yung isa, buksan natin to. Bugat. Iapato, rago na nga rin, Goy. Kani ipatong. Dito sa lingkuran, butang nga rin. Ayan. Assemble na. Kung may lagay ka pa ba,
Ay, kugmukod ka, bida. Mungkin sa mga may muna. Muna. Kuan habuanan, katanan sa ihabua. Nasa ikaw pa rin na. Di, oy, mga sabon. Quality sa table. Ayan yung free niya. Ayan guys, ang free. Once bumili kayo ng washing machine, may free siya. Ang ligid ani. May pre-Android CP. May gulong to eh. Ayan. Arise! Susun sa tabay. Susun sa tabay. Nay, kan Ayan. Ayan, diba? Tagpilar ko to. Oh, ayan na ho siya. Di oy, di kung Gigi. Much later. Ayan na ho siya guys. Tinesting ko na siya. So, ayan. Ito yung on and off niya. Tapos, start pero i-progress. I-process mo muna siya sa normal. Tapos, ayan. Wash, rinse, then spin. Yun. Pagtapos niya, medyo napiga na. Sampay na lang. Yan, ganyan na ho siya. Tapos na ho yung unboxing natin. At itutuloy ko na yung paglalaba ko. So hanggang dito na lang at bye ho uli.